So, let's start. Open lang po natin yung ating browser para kumuha ng mga images na ilalagay natin sa ating cake toppers. So, ito pong PNG, search lang po. Madami pong image dyan na PNG para hindi na po kayo mahirapang mag-alis ng background. So, search po natin yung frozen logo kasi yun po yung gagamitin natin. Kasi hanap lang po tayo ng gusto nating image dyan. Then, next po is i-download na natin. So, kapag may lumabas po na ganyan, check nyo lang po. Then, gawin nyo lang po yung pinapagawa dun sa instruction para ma-download yung image. So, ayan na, download na po. Then, i-check lang po natin. So, ayan na po siya. So, next naman is yung frozen mismo na sama-sama sila. Kasama sila Elsa, tsaka iba pang cast ng Frozen. So, same procedure lang po. Download po natin yung image. Then, yan na po yung gagamitin natin sa ating cake topper. So, after natin ma-download yung image, open lang po natin yung PicsArt para lagyan ng borders yung mga image para mas maganda po siya pag nilagay natin sa ating cake topper. So, open nyo lang po yung na-download natin na image yan. Then, lagyan nyo lang po siya ng border. Kahit anong color po, depende po sa inyo. Yung thickness, okay na po yung 25. Para hindi po masyadong makapal. Then, kapag okay na, save nyo lang po. Then, ganun din gagawin natin sa isa pang image na na-download natin kanina. After natin malagyan ng borders yung mga images, punta na po tayo sa Phonto application. So, same procedure lang po katulad ng itinuro ko nung nakaraan. Lalagay ko po yung link sa baba para panoorin nyo na lang po. Lalagyan natin yung image na dinownload natin kanina at nilagyan ng borders. Click natin yung tatlong line sa taas. Then, click natin yung add image. Tapos, select lang natin yung mga images na ilalagay natin. Resize lang po natin yung image. Mas maganda kung masasakop natin yung buong square na white para kapag pinrint yung toppers natin, hindi po siya malabo.
kapag okay na po yung size ng mga text dun sa ating image, next na po natin is yung another image. Resize lang po natin yung image, then kapag okay na, click lang po natin yung logo ng Frozen para mapunta sa likod yung image nila Elsa. So ayan, tapos na po tayo. Ganun lang po siya kadali, then isi-save na po natin siya.